Hello guys, and for today's vlog, no, I'm going to teach you how to add some sound effects sa Scratch. Okay, so ang gagawin nyo lang is panoorin mabuti yung aking screen, mag-focus, okay, at pakinggan mabuti yung aking mga sinasabi at sundan yung aking mouse pointer. Okay, bago ang lahat, buksan natin ang ating Scratch. Okay, sa inyong mga browser, so meron na tayo dito ng Scratch na mga friendship. So tanggalin muna natin ito. Okay. Tapos, palit tayo ng backdrops. Okay? So, para palitan yung backdrops, punta kayo dito sa may choose a backdrop. Click nyo lang. So, meron kayo ditong iba't ibang backdrops na pwede nyo gamitin. So, itry natin itong party. Okay? So, tapos lagay tayo ng Sprite. Choose a Sprite. Click nyo lang. So, letters. Dito tayo sa letters. So, for example, C. Okay? So, meron tayong C letters. Ang gagawin natin is mag-add tayo ng sounds para sa animation ng letter. So, ang gagawin nyo lang is punta kayo sa control, events, and then when this sprite click, okay, then punta sa sounds, meron tayo ditong play sounds, okay, alright. So, mga friendship na, sounds, palitan natin yung sounds natin, punta kayo sa choose a sound, meron tayong pop kunwari. Double click nyo lang, and now we have the pop sounds. So, drag nyo lang dito yan. At sa tuwing i-click nyo, meron siyang sounds. Ayan. Okay? When click the sprite, may sounds. Okay? So, ganoon lang siya kadali mga friendship, no? Try natin mag-add ulit ng letters. Cool. So, meron tayong O. Add natin. Lagay tayo ng event when sprite click, and then sounds, ayan. So mag-add ulit tayo ng sounds, delete, and then sounds, another pop. Okay, and then go back sa code, balik sa code, tapos pop. Okay, so meron na tayong dalawa. Okay. Okay, so yung mga friendship na, ganoon lang siya mag-add ng sounds para sa inyong mga letters. Okay? So, kung gusto niyo naman mag-add ng ma-move ang letters, ang gagawin niyo lang is punta kayo sa motion. Okay, move steps. Okay, try natin. Yun. Alright. So, nag-move na siya mga friendship, no? So, pwede nyong dagdag kayo ng pwede kayong mag-control and so, repeat. Ano mangyayari? Alright. Okay. So, look. Alright. So, yan guys, ha? Okay. So, nagka-add tayo ng um, kung paano siya i-move, and then meron din siyang sounds mga friendship na. So, yun kung paano mag-add ng sounds at paano mag-add ng sound effect at ng motion kung paano mag-move. So guys, remember, meron tayong motion, looks, sounds, events, control, sensing, operators, variables, and blocks. So, yun. Meron kayong idea kung paano gamitin siya, okay? So, short tutorial para sa mga first timers sa Scratch, okay? For those who are
learning Scratch from school. So this is if you are using the Scratch for the first time, this would be the best tutorial for you guys. Okay, so thank you for watching. Please don't forget to subscribe. This is Shig Rakatero para sa Pinoy Tutorial TV.